Hi guys, magandang hapon. Ayan, nandito tayo ngayon sa may Caltex, dito sa may Naga City, bagong bayan guys. Pupunta tayo ngayon sa Calabanga, Camarines Sur. At tuturo ko sa inyo kung saan ang papunta sa Hinulid. At pag Biyernes Santo, maraming naglalakad dito sa lugar na to. Dito sa may area ito guys. Tara, samahan niyo ako guys. Let's go. And guys, pag first Friday dito sa lugar na to, marami dito naglalakad. At mga riders na pumupunta sa Calabanga. Ayan. Dito sa Naga City guys. Itong kahabaan ito ay bagong bayan to. Lugar na to. Yan, dito tayo sa may Kanaaman. Yan, Kanaaman na tayo guys. Yan, Kanaaman na to. Yan, dito madalas yung mga devotees ni Hinulid. Dito naglalakad sila sa lugar na to. Ayan o. Kita nyo guys. Ayan, madadaanan dito ang mayroon ditong sea oil banda dun sa unahan lang sa lugar na to guys. Kaya pag Holy Week ang mga tao dito, marami naglalakad dito guys sa lugar na to. Ayan guys, ang sea oil dito sa Kanaaman. Sea oil. Ayan guys, napakaganda na pala ng kalsada dito. Espaltado na guys. Ayan o. Grabe, ang bibilis ng mga motor dito. Kasi napakaganda na ng kalsada. Pero tayo, gilid-gilid lang tayo. Lang naman tayo, chill ride. Hinahanap po yung yung signage para selfie-selfie tayo. Signage. Bunbun na pala to. Ito naman tayo magsa-selfie. Dito tayo sa Bunbun guys. Napakaganda dito. Napakalawat ng mga palayan dito guys sa lugar na to. Sa Bunbun. Ayan guys. Tapos napakaganda na ng kalsada pala dito. Ngayon naman kasi ako nakapunta dito sa lugar na to. Ayan guys, touchdown Calabanga. Nandito tayo sa may Calabanga, Camarines Sur. Napakaganda ng mga dito, palayan sa lugar na to. Kaya mapapadalas ako mag-rides dito sa lugar na to guys. Yan, tuloy na tayo pa Calabanga. Ang ganda ng mga palay dito. Ang tatabaw. Kasi yun ang isa rogue. Sheesh. Let's go. Tayo. Yan. Ang ganda ng palay dito. Oh. Kita nyo. Malapit na tayo sa sentro ng Calabanga. Yan tayo magme-merienda.
grabe talaga pag nag-aalay lakad dito ang haba ng ano nila, ang nilalakad talaga nila papunta sa Hinulid. Tapos kakanan tayo dyan, oh. Yan, kakanan tayo dyan. Ito napaka anong curve nito eh. Tapos may simbahan dito guys, oh, na luma. Yan, simbahan. Yan, curve na naman. Dire-diretso lang tayo. Ay, iba nagkakamali, nakakapunta dun sa kabilang kalsada. Yan, malapit na tayo sa sentro ng Calabanga. Okay, so ganda, oh. Kaya malapit na tayo sa Amang Hinulid guys, dito sa Calabanga, Camarines Sur. Sundan lang natin ito naka Honda Click. Dagos po kamo. Yan, tuloy po kayo. Yan, pagkadating nyo sa may ano yan, intersection na yan, kakaliwa kayo dyan. Kakaliwa tayo dito. Yan, papuntang sentro yan. Yan, malapit na tayo. Touchdown Calabanga. Yun, oh. Hindi, malapit na tayo sa ano, sa simbahan ni Amang Hinulid guys. Sidra lang tayo dito kasi malapit na naman tayo. Nasa una-unahan, ayan na ang ano, ang simbahan. Ayan, malapit na tayo guys. Marami ng mga tao dito. Wala guys, oh, malapit na tayo. Madami pa nga pumupunta dito sa guys, oh. Ito na tayo yung ano, yung simbahan. Yan. Ito guys yung ano, yung ano ng Amang Hinulid guys, oh, simbahan. Kaya dadaan lang tayo. Kabalik na tayo guys. Ayan guys, pauwi na tayo sa bahay at nakapunta na tayo sa Hinulid Chapel guys. Ayan, pabalik na tayo sa San Fernando, Camarines Sur. Ayan, ayan, naituro ko na sa inyo ang papunta sa Hinulid pag ano, Holy Week. Alam niyo na kung saan matatagpuan. Dito lang yan sa Calabanga, Camarines Sur guys. Yan ang Amang Hinulid Chapel. Yan, belong-belong ngayon mag-rides papunta dito kasi wala na masyadong bumabiyahe. Pero marami pa rin naman na pumupunta.
ng mga deboto. Ayan, kakala na tayo dyan. Lunaga, 12 kilometers. Let's go. Photo ops na naman tayo dun sa may sa may ng Magaraw signage. Balik na tayo, guys. Thank you, Lord, for safe travel for today. Pag-rides tayo ng ligtas at pauwi na tayo. Napakaganda ng kalsada dito, espaltado, guys. Lalo na dun sa may Bunbon, napakaganda ng kalsada. Dadaanan man natin dito ang simbahan. Ito, guys, yung lumang simbahan dito sa panahon pa ng mga Kastila. Ito, simbahan na to. Ayan, mga tumatawid. Okay, bike, diretso. Ayan, guys, ang lumang simbahan dito sa Calabanga. Yan, panahon pa ng Kastila. Ito naman ay papunta sa Kipayo, Calabanga. Let's go. Napakabilis talaga ng Spider Trinity. Baka makalampas tayo sa ayun, nakikita ko na ng Magaraw. Photo ops tayo dyan. Bunbon, tayo pa pala. Saan na kayong ng Magaraw dito? Lapit na tayo sa bayan ng Bunbon. Doon na tayo magpapagas sa may guys. Ay, may mga ganda dito, guys. Daming mga ganda pala dito sa may Comelec checkpoint pala dito sa Magaraw ay Bunbon, guys. Diretso lang tayo. Shoutout, ma'am. Ngayon
Yan guys, ang nakakapagpapintig ng mga puso ng mga rider, ang checkpoint. Ayan guys, dito tayo sa San Fernando Church. Guys, pauwi na tayo sa bahay. Let's go. Yan. Thank you Lord for safe travel. Uwi na tayo. Yan, salamat sa mga magigiting natin mga pulis dito sa bahay ng San Fernando. Tayo daan sa likod. Sir, thank you sir. Shout out ko. Shout out sir. Na ako. Let's go. Wow! Yeah, magandang gabi guys. Dito tayo sa Barangay Grijalbo, San Fernando, Camarines Sur. At dito ko na rin tatapusin ang ating vlog for today. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel JDE TV Motovlog, at sa ating Facebook page Team Kauragon. Follow, like, and share guys. Maraming salamat. Tapos na naman ang Holy Week. Ride safe always sa daan. At laging tandaan, mag-ingat palagi sa daan. Peace out.